Hello guys, magandang araw. Welcome sa aking channel. Ang gagawin ko ngayon ay mag-install ng bagong OS sa bago naming computer dito sa office. So guys, tara, umpisa na natin. So kailangan natin ng bootable USB flash drive. 16GB to guys. At ang OS nito ay Windows 11. At ang ating computer ay i5 12 Gen na. Nakakabit na yan guys, naka-ready na yan. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, nakauna ang ating EVR. Nakakabit na rin to. Naka-open yan guys dahil meron pa tayong ilalagay or ikabit para naman doon sa pag-install natin ng driver and software. Ang kailangan pala natin guys ay itong DVD multi-recorder. Dahil dito natin i-insert ang kanyang DVD RAM kung saan ito yung gagamitin natin sa pag-install ng driver and ng kanyang software. So tara, i-insert na natin ang ating USB. Pakita ko lang guys. Insert na. Tapos i-on natin. Sorry, naka-off yung switch sa likod. So ayan, naka-on na. So yan guys, matik na, binasa na agad ang ating bootable na USB. Ayan, zoom natin ng konti. So ang gagawin lang natin ay i-next na agad. So dito, hindi ko muna ilagay ang aking product key or Windows license. So ang pinutin ko dito, itong I don't have a product key. Tapos, piliin na natin dito ang OS na gusto nating i-install. Sa akin ay ang Windows 11 Pro. Then next. At dito, i-check lang natin tong I accept the Microsoft Software License. Check lang natin yan, tapos next. Tapos dito tayo sa custom. Kasi pag dito sa upgrade sa taas, wala yan. Wala. So back natin. Dito tayo sa custom. Click natin yan. So ngayon guys, ang nakalagay dyan, unlocated space. Ang gagawin lang natin, i-click natin itong new. Then apply. Then okay. So magiging ganyan na siya. Meron na siyang primary sa kanyang drive partition, reserve system. Dito natin lagay sa primary. Tapos next lang. So ayan, installing Windows. Antayin lang natin yan na matapos. So ayan, patapos na. Magre-restart yan ng kusa. Just a moment. Sobrang lapit na. Ayan na. So dito guys, pili natin ang Philippines. Saan ba yun? Ayun, Philippines. Tapos next. Sorry. Yes. At dito use lang din natin. Skip lang natin to. So dahil wala pa tayong internet, ang i-click natin na itong I don't have internet. Wala pa siyang internet guys kahit nakasaksak na yung LAN cable natin dahil hindi pa na-install ang kanyang mga driver and software. So continue with limited setup.
Dito syempre gagawa tayo admin. Next. Mamaya na natin lagyan ng password. Next na muna. Tapos dito i-next lang natin. Accept. So ulit guys, pag ganyan, hayaan nyo lang ulit hanggang sa matapos. Ayan, almost there. So ayan na guys, may OS na ang ating new PC. Ayan na, wala pa siyang internet. So ngayon, ang next natin gagawin ay i-shutdown na muna natin. Dahil ikabit na natin ang DVD multi-recorder para sa pag-install ng driver and software. Shutdown. So ikabit na natin to. Pakita ko lang guys. So ayan, nakakabit na sa takable at kanyang power. Yan. Tapos i-on na natin. Ito siya guys. So ipakita ko lang din sa inyo sa pag-insert dito sa DVD multi-recorder. Yan, lagay lang natin dyan. Just close. So yun guys, kung nakikita nyo, binasa na siya. Dito yun oh. So dito na tayo pupunta. Zoom lang natin. Yan, ito siya. Ito yung ating USB flash drive. So i-ano natin to, i-eject na natin to. Yan. So ngayon hanapin natin ang ito, DVD setup. Double click. Then yes. Ito na yung kanyang mga drivers and software. So check natin yan lahat. Yan. Check natin lahat. Tapos install. Diba wala pa siyang internet? After na ma-install yan guys, magkakaroon niya na yung internet. Ayan, diba walang internet? So ba yan? Ayan. So maghintay lang ulit guys hanggang sa matapos. At meron pa tayong mga utility na i-install. So yan guys, na-install na rin pala ang kanyang MSI wallpaper. So kung napapansin nyo, naiba yung screen niya. At ngayon, ang last niya nang i-install ay ang Norton Internet Security. So dito lang talaga ang medyo, or hindi lang medyo, talagang pinakamatagal sa pag-install. Dito naman tayo sa utilities. Yan. So install na rin natin to. Check yan lahat, tapos install.
mapapansin nyo guys, meron na siyang internet. Yan o. Yan. Ito. Yan, meron siyang internet. I-check lang natin ito. Then next. So ayan, natapos na lahat. Okay na, na-installed na ang ating utilities at ang ating drivers and software. Close na natin. Dito, need update. Install natin. Select all. Wait. Install natin ito. Yung mga ganyan guys, na kung saan siyang mag-black screen, huwag kayong matakot. Dahil lang yan sa kanyang pag-install, hayaan nyo lang. So yan guys, natapos na pala. Click na natin itong finish. So palitan natin ng wallpaper. Yan, gusto ko ito. Yun. So ayan guys, natapos na ang ating pag-install ng OS. Ganun lang ang gagawin. So bye-bye, thank you.